buwan niya. Sa. Sabi ka ano ba? Ambot ate. Box kurang. Inala. Nata dire sa may kusina. Yato ang mga kinakusgan nga mga chef cook. Busy kasi sila silang paghagpat ining ay kay sakur ba ito gisudlan. Sa naghagpat. Mo na yung gawan na oh. Ay, magkailangan na sila daw gusto mo rin. wala ni kay kuan ni. Ha? Kanang lutuon pa ni. Busy kasi sila. So ni ihagpatan. Nangka, alam ni. Nangka. Nanay.